Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Bawat nilalang ay may biyayang tinanggap, ngunit wala sa atin nakakayanin ang lahat. Bawat isa ay may pangangailangan. Bawat isa ay may kakayahan. Isang paalaala na dapat tayong magtulungan. Tayo'y magtulungan. Ang pag-ibig sa aking puso, ang likha ng kamay, ang lakas at ang talino sa kapwa ko ay alay. Let's build together a world full of care where everyone can give and no one is in need. Let's make this happen. Share what we can. Ano man ang kaya, biyaya sa Isa na naman pong magandang umaga sa inyong lahat, mga kakaluguran. Tayo po ay nagbabalik dito sa Alay Kapwa Radiothon 2026. Ito po ang inyong lingkod, Brother Pao ng Sakop. At syempre, kasama ko rin ang aking, isa sa aking co-host at ipapakilala niya ang sarili niya. Magrasyang abak po kay Kayungan. Ako naman po si Miss Doris Ocampo mula rin sa Social Action Center of Pampanga. Sa panibagong araw na ipinagkaloob sa atin, panibagong pagkakataon na naman ito upang pagyamanin at palalimin ang diwa ng Alay Kapwa. Hindi lang po ito isang programa na ating sinusubaybayan. Ito ay isang panawagan sa puso. Hindi lang ito simpleng donasyon na pinagpapadala, ito ay pagkakaisa. At sa bawat sandaling kayo ay nakikinig, nakikibahagi at tumutugon, kayo po ay nagiging bahagi ng kwento ng pag-asa para sa ating mga kapatid na higit na nangangailangan. Sama-sama po tayo sa panibagong episode natin ngayon. Brother Pao, review. Ano po yung naging episode natin last week? Ayan, so Miss Doris, tama no? So last week, nakasama natin ang mga kalakbay natin at mga talasuyo ng Sakop na sina Miss Angelita Domingo at Miss Jessica Santiago. At ating tinalakay ang mga programa ng Alay Kapwa sa Sakop.
Yun yung Health Assistance Program, Disaster and Emergency Response, at yung Educational Assistance. So, Miss Doris, kung last week, parang information at invitation ng tono ng ating episode. Ngayong araw, ngayong second episode natin, palalimin naman natin, at kilalanin natin at pagnilayan sa pamamagitan ng ating mga esteemed guests, itong ating programa, itong pag-uusapan natin ngayon. Amen, Brother Pau. Ngayon, mas palalimin natin ang diwa ng Alay Kapwa sa pamamagitan ng SACOP Educational Assistance Program. Siyempre, makakasama natin sa kwentuhan ang ating mahal na Arsobispo, Apong Dong, at yung isa sa ating mga scholars. Kung naabutan pa kayo ng kalendaryo ng SACOP, brother, just to let everyone know, sina Brother Pau po ang naggumawa ng ating kalendaryo ngayon para sa SACOP. Siya po yung na-feature sa page ng SACOP Educational Assistance Program. At isa sa mga scholars natin, si Miss Carmena Sibal. Pero Brother Pau, bago po tayo magpatuloy sa ating talakayan, muli po kaming kumakatok sa inyong mga puso. Ang Alay Kapwa po ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng tulong. Ito ay tungkol sa pakikiisa sa sakit, sa pangangailangan, at sa pag-asa ng ating mga kapatid. At sa bawat ambag nyo po, kayo po ay nagiging katuwang sa konkretong pagbabago ng buhay. Kung kaya't lubos po ang aming pasasalamat sa inyong patuloy na pagtitiwala, kabutihang loob at malasakit. Dahil sa inyo, ang Alay Kapwa ay hindi lamang salita. Ito ay buhay na misyon. Tama. Sa panibagong yugto ng ating programa, muli po kaming kumakatok sa inyong mabubuting puso. Kung nais po ninyong maging bahagi ng misyong ito, maaari kayong magpadala ng inyong donasyon sa alinman sa mga sumusunod na bank accounts. Sa ating pong PNB, Sindalan Branch, account name SACOP, account number 203-770-000-1170. Sa atin naman pong Metro Bank, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 676-3676-03946. Sa atin naman pong BPI account, Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 0703-415458. Ang atin naman pong BDO account, Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 0013304-33244. Sa bawat halagang inyong iniaalay, kayo po ay nagiging kabahagi ng pag-asa ng maraming pamilya. Maaari rin po kayong magpadala sa pamamagitan ng GCash 0905-669-6762 at account name po Girly G. Ngayon sa ating ikalawang episode, panibagong pagkakataon din ito upang maging daluyan tayo ng kabutihan. Anuman pong halaga, kapag magmula sa pusong may malasakit, ito ay nagiging konkretong tulong sa ating mga kapatid. At syempre, Miss Doris, Yes. live na live din tayo ngayon sa ating Facebook pages, sa Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM at sa SACOP Facebook page. Hello po. Pakishare ang ating live broadcast at itag ang inyong mga kaibigan, at banggitin ang inyong parokya para mabati naman kayo. At sa bawat pag-share, mas lumalawak ang ating naaabot. Sa bawat pagbahagi, mas dumarami ang natutulungan. Sama-sama po tayo sa panibagong yugto ng misyon at malasakit. Yan. At bago po tayo magpatuloy sa ating makabuluhang kwentuhan, mag-commercial break po muna tayo upang pakinggan ang ilang patalastas. Samahan pa rin po ninyo kami at manatiling sumubaybay. Magbabalik po ang Alay Kapwa Radiothon 2026, dala ang mas marami pang kwento ng pag-asa at malasakit. We'll be right back.
Kakaluguran at nagbabalik po tayo sa ating Alay Kapwa Radiothon 2026. Isang pagtitipon hindi lang para makinig, kundi para makibahagi, makiisa at magmalasakit. At sa ikalawang episode natin ngayon dito sa Radiothon, ipapakilala po ni Miss Doris ang ating mga panauhin. Yes, Brother Pao, thank you. Siyempre, una nating babatiin ang ama ng ating Archdiocese. Walang iba kundi si Among Dong. Among Dong, siklod po. God bless, Doris. Good morning sa inyo. Doon po sa mga nakikinig at sumusubaybay sa ating programa ngayon, Alay Kapwa Radiothon. Magandang araw po sa inyong lahat. Nawa sa ating bahaginan sa programang ito, tayong lahat ay mabiyaan ng Panginoon habang pinagpapatuloy natin ngayon ang ating paglalakbay sa panahon ng Kwaresma. Naway ito magdulot sa atin ng mas malalim na pagpapahalaga sa ating kapwa, lalong-lalo na yung mga nangangailangan. So muli po, God bless sa inyong lahat. Amen po, Among. Maraming salamat po. At ikalawa naman po, makakasama natin ang isang kabataang patunay na ang pag-asa ay may mukha at pangalan. Siya ay isang masipag na mag-aaral ng kursong Business Administration, major in Marketing. Siya po ay kasalukuyang nag-aaral sa Merida Queen College. 19 years old po siya at galing po siya sa isa sa ating assisted community ng Barangay Inararo, Porac, Pampanga. At isang proud na AITA Scholar ng Sakop Educational Assistance Program, si Carmena Sibal. Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. At maging sa Alay Kapwa Radiothon 2026 at ikinagagalak ko po kayong makilalang lahat at makasama. Yes. Ayan. Thank you, Thank you, Carmena. Yeah, so Abong Dong, sa tema po ng Alay Kapwa ngayong 2026, no, sulong padayon, pananagutan sa pagbabago, pag-asa ng Pilipino. Mong, ano po ang personal ninyong pagninilay sa salitang pananagutan, lalo na kaugnay ng tunay na pagbabago? Siguro lalo nating maintindihan, hindi lang sa aking personal, kundi tayo, no? Pag pinag-uusapan natin ang kahulugan ng pananagutan sa pamagitan ng negative word. Ano yung negative na yon? Manhid. So manhid. Kapag ikaw ay manhid, wala kang pakialam. Di ba? At ang pananagutan naman maganda sa salitang English. Yung responsibility. Dalawang salita yon. Responsibility. Kaya responsibility, you have the ability to respond. Kaya pag sinasabing pananagutan, hindi ka manhid. So nakita mo yung kapwa, lalo yung nangangailangan, makita mo na ikaw ay kabahagi upang sa gayon ay maging ganap ang kanyang buhay. At bilang mga Kristiyano, of course, makikita natin yung kinamumuhian ng Diyos. Kinamumuhian ng Diyos yung wala kang pakikipagkapwa. Yung sigurong parable na alam natin, nababasa natin ito, napapagnilayan natin, yung mayaman at si Lazarus. Yung mayaman everyday daw, yung kanyang suot talagang magagara. Yung pagkain talagang magara rin. Kaya lang, hindi niya nakikita yung pulubi na may mga sugat doon sa harapan ng kanyang gate. So, anong nangyari? Well, masabi natin, hindi naman siya nangurakot siguro. Hindi naman siya nag-ghost projects. Maring yung kanyang yung biyayang yun legally na naipon niya. Kaya lang, yung hindi dumaloy yung biyaya. Sa pag hindi dumadaloy yung biyaya ng Diyos, yan na-stop sa'yo. Okay? Na-stop. Kaya para sa akin, yung ibig sabihin ng pananagutan bilang isang Kristiyano especially, ikaw ay tagapagdaloy ng anumang binigay sa iyo ng Diyos upang ito'y marating yung mga ibang kapatid natin nang sa gayon may makita silang kaganapan, pagiging ganap ng buhay, pagbabago. Yeah. So, doon ko nakikita yung kahulugan ng pananagutan. Yes. Thank you, Among.
Ang lalim po ng narinig natin, no, sa ating Archbishop, yung pananagutan. Wala po ito kung hindi nadadaloy. Hindi natin dinadaloy ang biyaya ng Diyos. Ne? So among, sa dami ng nangyayari ngayon sa lipunan at sa mundo, kasama po ang sigalot sa Middle East. Kanina lang po, no, na pinag-usapan natin yung sa Iran. At iba pang krisis. Minsan parang nakakapaghina po, no? At sa ganitong sitwasyon, saan po ninyo nakikita ang pinakamalakas na tanda ng pag-asa? Well, of course, una, balikan natin yung kinatatayuan ng ating buhay, especially bilang mga Kristiyano at bilang mga tao. Isa naman yung ating paniniwalaan na tayo hindi lang basta singaw dito sa mundo. Di ba? May lumikha sa atin. Kaya nga, doon natin kinukuha yung lakas. Doon sa lumikha sa atin. Itong nangyayari sa atin ngayon, ito'y dapat maging daan upang balikan natin yung mga unang taong naging tanda rin sila at tagapagtaguyod ng hope, no? Pag-asa. Sino yon? Yung mga lagad. Di ba? Sumunod sila kay Jesus at nung si Jesus ay mamatay, nasira, almost desperado na sila. Gusto na nila mag-give up. Kaya lang afterwards, mayroong pagbabago. Pagbabagong buhay. We always go back to that. No? Na para bang masabi natin na yan, wala nang pag-asa, yung ganyan. Tanong, saan ba nanggagaling ang pag-asa mo? Sa atin, ang pag-asa natin ay wala sa ating kakayahan. Ang pag-asa natin ay nasa ating pagkilala at pananampalataya na mayroong Diyos na kailanman ay hindi tayo pababayaan. Paano? We do not know. Nagtitiwala lang tayo. Halimbawa, bukas, alam ko, gusto pang magising ni Paulo. Kahit hindi niya alam kung anong mangyayari bukas. Pero, alam natin, nagtitiwala tayo, mayroong Diyos. Kapag tayo ay nabubuhay na sagana, kapag tayo nakita natin parang kadiliman, in both situations, nandiyan ang Diyos. Okay? Kaya, saan tayo kukuha ng o pinakamalakas na tanda ng pag-asa? Tingnan natin yung mga tao na tumatayo ng patotoo. Di ba sabi ng Panginoon, isa sa kanyang binanggit sa kanyang mga lagad, o makikita nyo, of course, metaphorically, no? Makikita nyo, mauhulog yung mga planeta, yung ganyan. Siyempre, biruin mo kung babagsak yung Jupiter sa Pilipinas. Kaya lang, hindi naman literal yan. Ibig sabihin, makita mo yung mga masisira, ganyan, pero kayo nga, sabi niya, parang tayong mananampalataya, when you see this, stand erect. Pag nakikita mo yung nasisira, huwag ka sumama. Kamasira ng loob. Kasi ang pinangahawakan mo, hindi nasisira. Yan ang Diyos. At yun ang ating tungkulin ngayon. How can we keep hope? Sa pamagitan ng tayo ay nagiging daluyan ng pag-ibig ng Diyos sa kapwa. So, ano yung binigay ng Diyos sa iyo? Hindi lang material things. Pinakamahalaga ay yung pananampalataya. At yan ang pinakamalakas na sandigan natin. Kung babalikan natin yung mga nangyari sa atin, mayroong mga pinatubo, may COVID-19, etc. Mas matindi nga yung COVID-19. Pag na-hospital ka nun, kala mo, lalabas ka, nakapasukan na lang. Ganon, no? Pero, tanyo, yung naging bunga, we cannot fully explain. Mayroon tayong EDSA. Last 40 years, no? Last February 25. So, may ginawa ang Diyos. We cannot fully explain, but we believe nandyan mayroon tayong Diyos kasama. Kaya nga, pag nakita natin yung nasisira, ito'y dapat magbigay sa atin ng paanyaya, tingnan yung hindi nasisira. At isa lang yung hindi nasisira, of course, ang pinakilala sa atin ng Panginoon. Ang Diyos na kailanman ay hindi niya tayo pababayaan. So, yun ang hilingin natin biyaya, especially pag nangyayari ito, no? Na sa yung digmaan, ganyan. Alam natin, even in the past, marami pang mga digmaan na nangyari. Pero, nandiyan pa rin ang simbahan. Nandun pa rin tayo.
Kaya ako, recently sa aking pagninilay, doon ko nakita na matindi yung bunga ng kasalanan ko. Kasalanan natin. Doon ko nakita na yung kasalanan, kapag ako pala nagkakasala, sumasama ako sa pagpopromote ng kadiliman. Sumasama ako sa pagpopromote ng kawalan ng pag-asa. Kapag ako na may nagiging daluyan ng pag-ibig, kaysa ako sa pagpopromote ng gusto ng Diyos. So, yun. Kaya nga, maganda sigurong tingnan natin yon sa ating paglalakbay na yung kasalanan hindi lang sa'yo. Kundi yung kasalanan nagiging bunga nito, tayo ay nagpo-promote ng kawalan ng pag-asa. At ang pinakapatinding ugat nga ng kasalanan ay yung pagiging manhid. Kung lalaki ka, manhid. Kung babae ka, Ayan. womanhid. Di ba? Okay. Yeah. So, Sige yan. po, Okay. Natuto tayo, Miss Doris. Yes. Meron na tayong punch. Ano na naman. Oo. Yan, thank you, Bishop. No? Ang ganda nun, Miss Doris. No? Yung nagiging daluyan tayo. Malaki yung parte natin, no? Dun sa pag-disseminate yung pag-ibig ng Diyos. Kaya yan, itong Alay Kapwa, very concrete. Yan. Yes. At ang maganda nito, yung mga kapatid natin na kumisan, naghihintay lang sila na malaman paano sila masama sa daloy na yan. Yes. Then, yung mga programang gano'n, hey, meron palang gano'n. Okay, I'll be part of that. Yes. Kaya nga, napakaganda, lalong-lalo yung ginagawa ng sakop. No? Yes. Yes Kasi po. kung minsan, yung sakop ay hindi lang nandoon upang mag-receive ng donations, kundi ang sakop ay nandiyan din upang sa gayon yung mga tao ma-realize nila kung sino sila. Sa pamimigay natin ng tulong, pinapakita natin, that is our responsibility. We are responding. Yes. Kasi when you do not respond, sino ka? Di ba? Nandyan, nasa iyo ang Diyos, and then hindi lumalabas. Di ba? Dahil sarado ka. Kaya nga yun yung palagi kong sinasabi, yung salitang ego. E-G-O. Ay, opo. Edging God out. When we remove God in our lives, papalitan natin yun ng sarili. So nagiging manhid tayo nun. Alam lang natin yung ating sarili. Okay? Kahit na simba tayo ng simba, pero nagpe-placing lang yung biyaya. Opo mo. Ganun. Ayun, so Among, no, bago po tayo pumunta kay Carmena, isang mahalagang tanong lang po, since napag-uusapan natin ito, no, yung magandang nagiging bahagi ng sakop sa atin, no. At very concrete dito. Ngayon pag-uusapan natin is yung Sakop Educational Assistance Program. So tanong lang po, paano ninyo nakikita ang edukasyon bilang daan hindi lamang para makapagtapos ang isang bata, kundi para maitaguyod ang kanyang dignidad at magkaroon ng mas magaan na pamumuhay? Okay, so magandang tanong yan, ano? Itong binanggit mo, upang maitaguyod ang kanyang dignidad, yung kanyang dangal. Alam niyo, yung kahulugan at dangal ng ating buhay, that is already given. Yes. Dahil ang ating dangal at ang kahulugan ng ating buhay sa Diyos. Siya yung nagbigay sa atin nito. At siya yung nagbigay ng kahulugan nito. Hindi yung mundo. No, po. Kasi yung mundo, yung binigay niya, mawawala rin yan. Pag wala yan, sama ka ba doon? Ako, halimbawa, obispo ako. So dahil obispo ako ngayon ay mahalaga, nung hindi pa ako obispo, nung halaga ko. Nung hindi pa ako pare. Tayo. So, pagsilang pa lang natin, mahalaga na tayo. Kaya makita nyo yan, no? Doon sa mga sasakyan, baby on board. Kaya medyo ano ka niyan, baby. Yung mga iba, niloloko nga, inaano lang, niloloko. Baby on board, Armalite yung nakalagay. Parang baby Armalite. So makikita natin dito, mahalaga tayo. Kaya nung maliit tayo, no, limbawa si Paulo, nung maliit,
Na kahit na mahimbing ang tulog ng nanay niya, umiyak yan. Gigising yung nanay niya, reporting for duty, sir. Anong gusto niyo? Gatas o ano? Di ba? Dahil, bakit mahalaga ka? Hindi ka pa na nagtatrabaho. Di ba? Wala ka pa namang ginagawa sa buhay. Ikaw ay mahalaga na. Kaya sa pamagitan ng pag-aaral, edukasyon, tinutulungan yung mga kapatid natin na tingnan nila yung halaga ng ating buhay. Hindi naman natin tinutulungan yung mga may hirap para mag-aral, para maging milyonaryo sila. No. Kasi kaya mahirap ka, kaya mayaman ka, pwedeng maging danger yon para matabunan yung tunay na dangal mo. Kasi kung minsan, kumusta ka nga raw? Nipaldak si karaning kakaluluwan nga na. Pero, we are more than that. Yes. Tao-tamo. Yan, ipotang makuwalta na ka man, bala mo, ninuyi ka. Bala mo, parang yun ang halaga ng buhay mo. So, sa atin, yung edukasyon, unang-una of course, para sa ganon, magkaroon siya ng development sa kanyang sarili. May handa yung kanyang pagpapahayag ng kanyang kahulugan bilang tao. Okay? At sa pamagitan nun, ikaw ay nabiyayaan ng pag-aaral, ng edukasyon. Ito ngayon ay gagamitin mo para sa ganon, yung mga kapuspalad, kakulangan, sila naman ang dadaluyan nitong biyayang pinagkaloob sa iyo ng inyong kapwa. So para bang tuloy-tuloy lang yan, umiikot. Kaya nga, yung mga kabatch ko ng elementary, nag-talk kami doon sa school, kung saan kami nag-aral, tapos doon sa isang high school. And they were there, nag-uusap sila tungkol sa career. So, yan. Okay, maganda yun, career. Tapos ako naman, nag-share ako about vocation. Yeah. Yung bukasyon natin. Of course, yung bukasyon in general, our call. Nilikha ka ng Diyos, tapos malaman mo, nilikha ka ng Diyos, ang sasabihin mo, okay, ganun lang ba? Nilikha ka ng Diyos din. Of course, sa iyong pakikipag-ugnay sa Diyos, Panginoon, ba't mo ako nilikha? Okay? Bakit ako nandito sa mundo? Kaya yung pag-aaral, education, kailangan makikita dun sa ating misyon dito sa mundo. Yung palagi kong naalala nung dumating ako dito 2014 sa Pampanga, doon sa Angeles City, pagkatapos kong magmisa sa Holy Rosary, merong naghihintay doon sa sacristy. May hawak silang ballpen at saka pencil. Ibig sabihin, magbo-board exam. Bishop, magpapabless po kami. Sabi nila, parang kayo, board exam. Opo. Gusto naming maging accountant, sabi nila. Wow. Anong klaseng accountant? Sabi ko. Yung pong sa mga numbers, sabi nila. Alam ko yun sa mga numbers. Pero anong klaseng accountant? Mabuting accountant o kurakot na accountant? Kasi kung gusto nyong maging kurakot na accountants, hindi na kailangan ng prayer. Kasi sasabihin ng mundo sa iyo, welcome! Ghost projects are waiting for you already. Ganun yan. Pero kung gusto nyong maging mabuti, you need prayer. Upang sa gayon ang iyong natutunan, yan ay gagamitin upang mapayabong ang iyong buhay at ang buhay ng kapwa kasama yung iyong mga mahal sa buhay. Kaya itong ginagawa ng sakop, itong ating ginagawang alay kapwa, educational assistance, hindi upang sa ganay matuto lang sila. Then after some time, sila maging milyonaryo, masaya tayo. I don't think so. We failed. Or they failed. Pag ganun. Okay? So, sila ay tinutulungan natin upang sa gayon, sa pamagitan ng kanilang education, lalong dadami yung opportunities at biyayang matatamo nila at dadami yung dadaloy na biyaya. Kumbaga halimbawa, sa Inararo, yung dumadaloy na tubig doon, ganito lang. Halimbawa, mga natapos sila at ginamit nila, tataas ngayon yung daloy ng tubig. Kaya kung makikita natin, yung buhay doon ay parang una, merong nagiging sagabal. May batong malaki dito.
na yung tubig nai-stop. Pero kapag tinulungan natin sila at yung kanilang pag-aaral, edukasyon ay dumaloy, no? Yung tubig tataas yan. Ang pagdaloy nun, no? Tungo sa pagbabago doon sa kanilang lugar, hindi na mahadlangan itong bato. Dahil dumaloy. Yes po. Pero pwede ring manatili yung bato na yon, hindi dumadaloy kasi yung na-receive na education sa kanila lang. Hindi dumaloy. Bahagi. Oo. So, pag ganun, nakakawala ng pag-asa sa mga iba. Yeah. Okay? At syempre, pag lalong-lalo pag tinutulungan natin sa edukasyon at nakita rin nagbubunga ito, dun sa kanilang komunidad yun nakapagpapalakas din ng pag-asa. Yeah. Nakakapagpalakas ng pag-asa. So, kaya yun ang dasal ko sa inyo, sa mga scholars natin, nawa, tumaas ang daloy ng biyaya ng Diyos, especially sa inyong mga communities. Okay? Yun. Okay. Ganda. Maraming salamat po, Among Dong. Tandaan po namin yan, isa sa puso po namin at laging sasabihin sa ating mga kabataang scholars ng sakop na dapat ang edukasyon ay dapat daluyan, no? Daluyan to ng misyon na kung saan dapat may pagbabago sa hindi lang sa pamilya kundi sa buong komunidad. Nemong? Okay. Ngayon naman, puntahan natin ang isa sa mga dahilan, no? Kung bakit tayo narito ngayon. Hello, Carmena. Kumusta ka? Kumusta ang pag-aaral mo ngayon? Sige. By grace naman po, ipagpapatuloy ko po yung pag-aaral ko. Sa kasalukuyan kasi sa Merida Queen ka nag-aaral, no, Nak? Opo, ma'am. Yes. Maari bang ikwento mo sa amin kung paano mo unang nakilala ang Sakop Educational Assistance Program at kung ano ang naramdaman mo nung nalaman mong isa ka pala sa mga napiling scholars? Ayun po, nakilala ko po yung Sakop po. Simula po nung bata pa po ako. Kasi si mother po, part po siya ng organization ng Sakop. Kaka-asosasyon po ata yun. Tapos, nagtatrabaho po siya nun. At kaya nung magka-college po nun ako, in-apply, di ko po alam na in-apply niya po pala ako dito. Tapos, Mga nanay talaga. tapos pagkatapos nun po, nung sinabi niya po sa akin na isa daw po ako sa nakuha ng scholar ng Sakop, sabi ko po, okay, praise God. Tapos hanggang dito po yung ngiti po nun eh. hanggang dulo ang ngiti, no? Ayan. Oo. Galing. For background, si mama ni Carmela is our doon sa isang assisted organized community natin sa Inararo. Siya po ang treasurer Okay. ng kaka-asosasyon ng Inararo. So kaya po pag sa lahat kasi ng mga assisted communities natin, alam po nila ang programa ng ating simbahan. So natuwa naman ako na sekretong in-apply ka ni mama mo na hindi mo nalalaman. O, ganyan talaga ang mga nanay, anak. Ayun. Ito, so Carmena, no? Bilang isang kabataang scholar, ano ang pinakamalaking hamon na iyong hinarap bago at habang ikaw ay nag-aaral? May mga pagkakataon bang gusto mo nang sumuko? Yes po. Kasi po nung magka-college po nung kasi ako, nung 2024, di ko po alam kung tutuloy ako mag-aaral kasi kasi po di ko po alam kung saan po ako kukuha ng pang tuition. That time po kasi nag-start na po yung mild stroke ng mama sa kabilang kamay. Tapos sabi ko, paano ako mag-aaral ng college kung ngayon pa lang nahihirapan na mama kumilos. Tapos ngayon po di ko po noon napansin, di ko po alam. Lagi pong wala si mother sa bahay. Yung pala po, ina-apply niya na po pala ako sa kung san scholarship. Tapos, kaya po nung yun nga po nung time na magka-college ako, di ko po alam na na-apply niya ako. Kasi po, sinabi ko na nung po sa sarili ko na, okay, suko muna ako, Lord. Like, wait muna. Stop muna po ako, Lord. Tapos, nung surprise po nun nalaman ko po kay mama, sinabi niya po sa akin na isa po ako sa scholars. Tapos sabi ko po, praise God. Lord, gusto mo po pala talaga ako mag-aral. Sabi ko. Kaya
ayun po. Ngayon naman, sa kasalukuyan, kamusta naman? Anong mga challenges ngayon sa pag-aaral mo ngayon, lalo na sa Mary the Queen ka, ano? Sa pag-aaral ko po, sa pag-aaral ko sa Mary the Queen, sobrang parang sobrang gaan po. Sobrang gaan, like parang totoo nga po pala yung parang kapag nakipag-covenant ka kay God. Okay na, Lord, kung magsaserve ako sa iyo. Sabi ko, sorry po kung, sabi ko, sorry Lord kung gagawin ko yung ganito, na magsaserve ako sa iyo, pero kailangan ko mag-aral kasi kailangan ng mother ko. Kailangan nila. Tapos, pagkatapos po nun, nag-aral ako sa MQC. Hindi ko po napansin na second year na po pala ako by grace. Tapos, ayun po, sobrang gaan po ng pag-aaral ko sa MQC. Tapos, dahil po sa may scholar din po ako. Okay, sige. Siyempre, kung may mga challenges, no, binanggit mo kanina, Carmena, yung mga feeling mo hadlang, no, sa pagpapatuloy mo sa pag-aaral. Siyempre, may mga biyaya rin, ne? So, sino at ano ang naging inspirasyon mo para magpatuloy? At ano ang nagbibigay sa'yo ng lakas para magsulong at padayon? Ang unang naging inspirasyon ko po is si Lord, yung word niya. Actually, that time po, di ko po alam kung saan ako pupunta, di ko po kasi alam kung saan ako kukuha ng ganito. Naging inspirasyon ko po yung word ni God, as in po. Lalo na po sa John 14 verse 18, hindi ko kayo iwan nangungulila, babalik ako sa inyo. Tapos, ayun po, sabi ko, okay. Tapos sabi ko na kahit kailan pala, hindi ako iniwan ng Lord. Hindi niya ako inabando na. At yun po, yung pangalawa naging inspirasyon ko din po si mother po, si mama. At ayun po, naging sumbungan ko po talaga unang-una si Lord. Tapos sasabihin ko naman kay mama. Tapos ayun po, na-realize ko po kung gaano ka-powerful yung prayer na kung kalooban ni Lord ang isang pangarap o isang direksyon, siya rin po yung magpo-provide. At siya po yung magpo-provide ng paraan, ng lakas at resources. Pero hindi po ibig sabihin na si Lord na yung magpo-provide, wala ka nang gagawin. Ibig sabihin lang po na hindi ka nag-iisa lagi sa laban. Yan. Thank you, Carmena. So, siyempre, bago tayo mag-commercial break, balikan lang natin yung tema natin na pag-uusapan natin kanina with Apong Dong, yung pananagutan. Narinig mo, Carmena, no? O yung responsibility ba? No? Tayo ay may tinanggap, pero may responsibility din tayo. No? So, ikaw naman bilang isang estudyante at scholar, ano ang naiintindihan mo sa salitang pananagutan? At paano ito nagiging paanyaya sa iyo, hindi lang bilang mag-aaral, kundi bilang anak, bilang isang kabataan at bahagi ng komunidad? Ang pananagutan po para sa akin is parang, po siya, isang privilege or pribilehiyo po. Kasi po, sa lahat po ng desisyon mo, sa lahat ng yes or no mo, may malaking impact sa ibang tao. At lalo na po sa komunidad na hindi lang ako po'y nag-aaral para sa sarili ko, kundi para din sa mga kapwa ko ay na para matulungan ko sila balang araw. Yan. Galing. Galing naman, Carmela. So maraming salamat, no, anak. Maraming salamat din po, Among Dong. Ngayon, malinaw sa atin, ang pananagutan ay hindi pabigat. No? Ito ay pagkakataon at sa pamamagitan ng edukasyon, ang isang bata ay nabibigyan ng dignidad. Ang isang pamilya ay nabibigyan ng pag-asa at ang isang bayan ay unti-unting nababago. Okay. So, sandali lang po at tayo'y magbabalik dito sa Alay Kapwa Radiothon 2026, Sulong Padayon.
Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayanan tamo kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing katamong kapatad alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayaban. Kaugnay na niti, ing Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo kingaw sa sakop, ing social service arm ning kakatamong arkidiocese, gampanane ing metong a radiothon para king alay kapwa ang makitemang sulong padayon, pananagutan ng pagbabago, pag-asa ng Pilipino. Iti pakiramdaman niya king Bright FM 91.9 balang Miyerkules alas 9 ning abak king mabilog a panahon ning Kwaresma. Dinganggang donasyon na matipon mirasla king Alay Kapwa program. Ing Alay Kapwa, metong yang paralan, banadake tala naman karing kapatad alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo king bi, lalo na ngening panahon ning Kwaresma. Karing may ngalabasan na panahon, ing Alay Kapwa, meging dalan niya banso panlaring kalulu lalo na retang miapektuan karing kalamidad. Antimurin, manibatan la naman kaniti ring babiyeta mong kasaupan para king scholarship, health and medical assistance at king disaster and emergency response. Kanakanta mo abusal ding miyayaliwang kapagsubukan, ing Ginoo, meging maganakaya kaya katamo. Panamdaman da sana iti ding kapatad tamo, ding lakwas sa mangailangan, kapamilatan na ning kaya pantamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverend Father Justin Gatus, ing Director ng Social Action Center of Pampanga Incorporated o SACOP, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king Alay Kapwa Radiothon 2026. Kakaluguran, tayo po ay nagbabalik dito sa Alay Kapwa Radiothon 2026 at kasama pa rin po ninyo ang inyong mga lingkod, Brother Pao at Miss Doris. At kasama pa rin po natin ngayong umaga si Apong Dong at si Miss Carmena Sibal, isa sa ating mga SEAP scholars. Sige, Brother Pao, ituloy natin ang ating kwentuhan, no? Carmena, balik ako sa'yo. Interesado ako sa kursong kinuha mo. Bakit ito ang napili mo? And then, siguro matagal mo na ba itong pangarap? O di kaya baka inumpluhensan ka ni Mama, no? O may isang karanasan bang humubog sa'yo sa desisyong ito? Sige, ano ang kwento nito, anak, sa likod ng pagpili mo? Sa likod po ng pagpili ko ng course. May first choice po kasi ako. My first choice na course po. Kaso nga po, dahil nga po, hindi ko po alam na magka-college po pala ako. Na-late po ako ng enroll. Oh. Kaya pasukan na po nun, as in nag-aaral na po yung ibang college. Tapos ako po mag-e-enroll pa lang. Tapos that time po kasi open pa po yung MQC. Tapos nung mag-e-enroll po ako doon, wala po yung first choice ko na course. Tapos, pagkatapos po nun, nakita ko yung business ad. Tapos, mahina din naman po ako pagdating po sa puro numbers. Tapos, nakita po yung business ad. Sabi ko, baka magagamit ko to in the future. Lalo na po yung mga, yung magagamit ko po in the future. Kasi ang dami mga, ang dami po mga AITA po na nagbi-business. Tapos para magkaroon din po ako ng knowledge about that para mas ma-improve ko kung ano yung meron kami. Good. Kasi halos nagtitinda ang ating mga kapatid, no, ng kanilang mga produkto. So kaya doon mo nakita ang business ad bilang mahalaga para sa hindi lang para sa iyo kundi para din sa mga kapatid natin sa komunidad. Tsaka si mama niya dati
panay nagtitinda, no? So siguro nung bata ka, panay kang akay-akay. Oh, ako po kasi nagdadrive sa kanya. Oo, kaya pala yun. Oo, Sige. pang marketing si si Carmena. Oo. Teachers pa lang. Yeah, Sige. so Apong Dong, balik tayo Apong Dong. Isa po sa mga isinusulong ng ating archdiocese ang ongoing formation and development of the poor. Paano po ninyo nakikita ang edukasyon at formation bilang instrumento hindi lamang ng panandaliang tulong kundi ng tunay at pangmatagalang pagbabago sa buhay ng tao? So ito'y na-conceptualize ko, na pag-isipan ko at binahagi sa mga pare. Kasi pag pinag-uusapan natin ano yung ginagawa natin sa parokya, sa mga poor, ganyan, usually marinig mo pamaskong handog, no? Ayuda, Yeah. 'di ba? Parang ganon, panandalian, pag ano yun. Pero ang buhay ng tao ay hindi lang yung kailangan niya ng pagkain. Meron din sa atin yung bang masasabi natin immortal part ng ating pagkatao, no? That is beyond dito sa mga earthly na pangangailangan. Kaya nga napag-isip-isip ko na magkaroon ng pondo at ang gagamiting pondong ito, yung focus natin ay yung ongoing formation and development, especially of the poor. Noon, di ba, pag merong isang tao, tapos nakapagtapos siya ng college, tapos nakita mo kung ano-anong kanyang ginagawa na hindi maganda, ano sasabihin ng mga tao? Parang hindi nag-aral yun. Yes. Di ba? Automatic na. Parang hindi nag-aral. Parang pag nag-aral ka, automatic na kay hinubog. Which is not true. Kasi kung lahat ng nag-aaral na natapos, walang ghost projects. Di ba? Yes, Walang tama. corruption. Pasok. Tumpak. Kaya lang, somewhere along the way, merong education, pero yung formation. At least sa Mary the Queen, alam ko, meron doon yung Christian formation nyo, malakas doon, no? And yun ay isang biyaya sa Mary the Queen. Pero mahalaga ito na binigyan ko ng tuon na yung mga tao, lalo na yung mga poor, ay kung paano sila masubaybayan, samahan, upang sa gayon ay sila'y makapag-aral at sila'y mahubog. Actually, meron tayo ngayon yung Katipunan Formation Yes, Program. At yun ang ikakalat natin yan, na kung saan tayo ay inuhubog hindi lang bilang mga Katoliko, Kristiyano. Hindi lang yung titingnan natin yung mga santo bilang ating mga inspirasyon, kundi tayo rin ay mga Pilipino. At nakalimutan na natin yung mga bayani. Di ba? Ewan ko kung sa school ninyo may bayani ba na nakalagay. Pinagbabawal na yata yung mga bayani ngayon, kaya pinalitan nila ng hayop. Yung pera, Sa pera. naging hayop. Kaya pag dumadami yung mga pera mo, nagiging hayop ang paligid. No? So, isang mahalaga ngayon sa formation na you are educated, ikaw'y pinaaral, ngunit ikaw rin ay inuhubog. Ngayon, ang pinakamahalaga dito, na yung pag-aaral mo, ikaw ay hinubog, hindi ka na ngayon pupunta sa pare, Father, tama ba yun o mali? You do not do that. Father, sino bang iboboto ko? Hindi na. Tutulungan ka ng pag-aaral at saka yung paghubog. Kung pupunta ka man kay Father, hingi ka lang ng mga guides para sa ganun matulungan ka so that ikaw ay magninilay sa iyong gagawin. No? Ano yung mabuti, ano yung tama, ayon sa kung sino ka. Yeah. Okay? So, kung ikaw ay nilalapitan na halimbawa ng politiko, maybe sinusuhulan ka, then, kung ikaw ay nag-aral at ikaw ay hinubog, no. Kasi tao ako, hindi ako aso. Yes. Kasi yung aso, pag binigyan mo kakainin yan. Pero tayo, may binibigay, yung ating magiging desisyon ay ayon sa ating pagkahubog. Kaya magkasama yan, education and formation. At doon ko nakikita ang kahalagahan
ng edukasyon matched kasama yung formation. Kasi maaaring matapos ka ng education, ngayon, hanap ka ng trabaho ngayon. Basta mataas sa sweldo. Pag mataas sa sweldo, makakalimutan mo na yung values. So, hindi lang yung mataas ang sweldo, kundi sa papasukan kong ito, may pagpapatuloy pa ba yung paghubog sa akin? Okay? O stop na yung paghubog at bababa na yung aking pagkatao. Ang magbibigay sa akin ngayon ng halaga ay pera na. At ang mahalaga sa akin ngayon ay easy life. Alam nyo, yung isang nabasa ko, sa mga inchik, meron daw silang kasabihan, yung success ng business, hanggang third generation lang. Third. Why? Yung una, siyempre naghirap sila. Nag-build sila ng business. Yung susunod, no, yung mga anak, pagkagising nun, meron na silver spoon. So yung paghihirap, hindi na nila nakikita ang mahalaga. Yung third generation, hindi na silver spoon, golden spoon. Tapos 5 pa yung mga yaya. Iba yung naglalagay ng pagkain, iba ba yung gumaganong. Kaya, ano mangyayari ngayon? Hindi na form. So, formation also involves yung ating participation. Tulad nga nasabi kanina ni Carmena, na biyaya ng Diyos, but we do our part. We do our share. Okay? Nakakatawa naman kung merong ang anak mo, doktor na, pinapaliguan mo pa. Siyempre, alam mo, tutulungan mo siya so that he'll become responsible and accountable. Okay? Haharapin niya yung kanyang pananagutan. And I think ito'y napakahalaga na makita natin sa pagtulong. How do they show their responsibility? Importante yun. Kasi ngayon, sa ating panahon, no? Ngayon, hindi humaharap na sa responsibility. Impunity. Yung sinatawag na, gawin mo yan, pero wala kang pananagutan dyan. Okay? So, para bang kukunin ka sa technicality. Dadaling ka sa ano, hinold up mo raw sa court. Hindi ko ba, hindi ko hinold up. Anong ginawa mo? Pinakita ko lang po yung baril. Tapos, binigay niya yung pera. O hindi naman pala hinold up Yung mga, ganun ang technicalities in order to go around our responsibilities. So, kung ganun ang mangyayari, talagang hindi tayo susulong. Hindi tayo magiging padayon. So, yun siguro masasabi ko. Maraming salamat, Among. So, back to you, Carmena. No? Sa iyong palagay, paano nagiging susi ang edukasyon sa pangmatagalang pagbabago? No? So, una syempre sa sarili, then pagkatapos sa pamilya, at kalaunan sa mas malaking audience or sa pamayanan at sa bansa. Yes po. Nagiging susi po ang education para po magkaroon ng isang tao ng self-awareness at natututunan din po nito na mag-voice out. At natututunan na mag-voice out, tsaka doon po na parang at ang education po natuturuan din po ang isang tao na gumawa ng matalinong desisyon. Na yun nga po na hindi lang po siya about trabaho o kaya diploma, kundi about din po siya sa kung paano nababago yung pananaw ng isang tao. Sa sarili. Oo. Sa pamilya naman, sa tingin mo kaya ang paano nagiging susi ang edukasyon sa pamilya? Ano po? Pagbabago sa pamilya. Nagiging susi po ang education sa pamilya kasi parang yun nga po, parang nalalaman mo po kung ano yung tamang desisyon about sa pamilya. Parang ano yung tama at mali. Kaya kapag alam mo na po yung mali, ginagawa mo pa, may mali po sa isang tao.
At yung nga po, sa pamayanan din po, parang nagkakaroon din po siya sa pamayanan at sa bansa, parang yun nga po, sabi nga po nga kanina, magkakaroon ka ng, parang matututunan mo kung paano mag-voice out, na parang hindi ka na lang go with the flow. Yes. Yeah. Galing, go with the flow. Sige. Among Dong, balik pa tayo sa inyo. Alam po natin na marami ang sumusuporta sa Alay Kapwa at sa SEAP sa pamamagitan ng financial assistance. Ngunit bukod sa financial na tulong, ano pa po ang mas malalim at mas makabuluhang paraan ng pagsuporta sa ating mga scholars? Of course, needless to say, yung prayer. Pagdasal natin upang sa gayon, yung binibigay nating tulong, no, dito sa mga nangangailangan sa pag-aaral, ay gabayan sila ng Panginoon. Alam naman natin, ano man ang biyaya na nilalagay natin sa kamay ng Panginoon, ito'y magdadala ng kaganapan sa buhay ng mga tao. So, number 1 yan, yung prayer. Ikalawa, yung mentoring. Halimbawa, merong mga tao naman na aside from binibigay nila na tulong o pera, at malalaman nila na meron silang ibang mga kasama, grupo, tapos pwede silang mag-mentor. Like for example, halimbawa, di ba nag-aral tayo, walang nagturo sa atin ng methodology. How to study. How to use a library. How to, di ba? Di tayo tinuruan ba kayo noon? Noon, nag-aaral tayo, wala. How to outline, etc. So, kung meron tayong mga kapatid na ganyan, maybe they can pool their resources together at saka yung kanilang talents. Tapos, magbibigay ng isang araw like Saturday, invite nila yung mga scholars para mayroong pang ano sa kanila, pang tulong. Maturuan sila kung ano yung magandang method ng pag-aaral. Naalala ko lang ito kasi nung nandun ako sa seminary, nung dinala ko sa pre-college noon, inintroduce ko yung methodology. Kasi kung minsan mataas yung IQ, mababaw yung output. Why? Walang method. Kung minsan, yung time management nga lang. Minsan, wala silang, kaya start kami doon sa time management eh. So, ilang oras ang tulog mo, yung ganyan. Sa oras na ito, ano yung mga pinapag-aralan mo, nandun. Kaya, hindi masasabi sa akin ng mga estudyante o mga seminarista, Mong, sana po ano muna tayo, marami kaming ginagawa. I don't believe that. Pag hindi mo sinusunod yung ano mo, talaga magkakaipon-ipon yan. So, yung methodology, maganda yan. Kaya kung meron tayo na may kakayahan na mga kapatid, they can group themselves together and then maybe they can go around. Tapos, yung mga scholars, then they can come together and then they listen. No? So, yun ay makakapag-boost sa inyo ng inyong pag-aaral. Minsan, nagtuturo yung teacher, pero what is the best way para maintindihan mo yun? And then, matulungan din kayo how to ask questions. Maganda kasi yung question. Nung nandun din ako sa seminary, yung paalala ko sa mga estudyante, sa mga seminarista, ako'y nandito dahil nag-aaral din ako. No? Kaya pag nahuli nila ako na mali yung aking binigay na answer sa test, plus 50 sila. O ganun. Oo. Kasi para malaman nila, we are also learning. I think that is something na maituro din sa mga estudyante para matulungan din yung mga teachers na sila matuto rin. Kasi teachers are not perfect. Kung minsan, yun ang akala ng mga estudyante, perfect ang teacher. Pag tinanong mo, para siyang Google. No, they also learn. Now, how can we ask questions properly? No? Yung talagang sincere ka na ito'y tinatanong mo, ganyan. Mahalaga yun. Kasi importante ito, Carmen, sa mga nakikinig nating mga nag-aaral, it's good that we do not stop questioning. No? Minsan may mga questions na walang answer. But it's good to live by questions. Pag wala ka ng question, coffee shop ka na lang. Ganun-ganun ka na lang. Wala na eh. Pero pag meron kang tanong, especially ito'y tungkol sa pagiging ganap ng iyong buhay at lalong
pagdaloy ng biyaya, turo para matulungan yung iba, then ask questions. And maybe siguro at a certain time, after 1 or 2 years, yung tinatanong mo, dun lalabas. Ganun yun eh. And then, pinakamahalaga din siguro ay yung mga scholars natin. Kung paano you help yourselves na kung kayo mga scholars, find time na kayo'y sama-sama. No? Lalong-lalo na kung kayo nasa isang eskwelahan sama-sama, you can come together at sama-sama kayong group study. No? Group study. Mahalaga yun. So, nung ako'y nasa San Carlos, ginagawa namin yun. Yung mga kaklase namin nun, second year, third year, fourth year, kuminsan nagkakasama na kami. Tapos meron kaming group study. We divide the questions para sa finals or midterms. Then, grupo kami. We share. So, maganda siguro yon para ma-develop ninyo. And then after some time, pag kayo natapos at magkakasama-sama pa kayo, maybe siguro ang magiging bunga nun, naging successful kayo, then you can also build yung groups in order to help other poor students. Yung bang ganon? So yon among yourselves. So siguro yun lang ang ilan na mababanggit kong mahalaga na maitulong. Yeah, thank you, Amo. Parang parang support group din in a way. Sana yung sabi ni Amo, study group. Sana wag mahati. Yung isa, sila group. Yung isa lang yung study. Nagtutulungan. Yung isa lang yung study. Ika na mag-aaral. Kaya mo na Wow. kaya nasa mo bully. Kaya Salida na kamong coping. Ayan. Oo. Ayan, sana nakipakinggan mo, Jessica and Mark, ha? Ayan, no? Para yun. Yes, so- baka yun ang paraan para makatulong tayo pag-support sa ating Yan. mga scholars. Tama. Parang regular din na nagmi-meet. Yes. So sa puntong ito, nais po nating pasalamatan ang lahat ng donors at benefactors na patuloy na tumutugon sa diwa ng pag-aalay kapwa sa pamamagitan ng SEAP. Maya Pauras po kay Kayungan. Carmena, so pagkatapos mong makapagtapos, ayan, so second year ka ngayon, siguro after 2 years, 2 years from now, ano ang pangarap mo? At paano mo balak ipasa sa iba ang biyayang natanggap mo at ang diwa ng alay kapwa? Pagkatapos ko po makapagtapos, hindi lang po trabaho yung hahanapin ko. Hindi lang po about doon lang sa trabaho. Kundi hanapin ko na po kung paano ba maging matatag. Kasi last card, parang wild card pa ako sa pamilya, ganun. Parang hanapin ko kung paano maging matatag na parang hindi na po problemahin ng pamilya ko yung bill ng kuryente, hindi na nila po problemahin yung kakainin nila araw-araw, hindi na nila po problemahin kung saan sila kukuha ng ganito, kung saan sila kukuha ng pambayad ng ganito. At pag ipapasok po yung alay kapwa, gagawin ko po itong parang isang kandila. Parang, parang yung, kung ba ako po yung, parang yung kandila po na meron ako, sisindihan ko po yung isa para maging siya mismo, magkaroon po ng apoy or liwanag yun sa kanya. At sa alay kapwa po, isang karangalan po na maging parte nito. Okay. Good. Thank you. That was a touching pangarap, Carmena. Sige. So, Among Dong and Carmena, ano po ang inyong mensahe sa mga patuloy na sumusuporta sa Alay Kapwa? At ano ang nais niyong ipaabot sa kanila mula sa inyong mga puso? So, siguro mauna tayo kay Carmena. Sa lahat po, maraming salamat. At maraming salamat po sa inyo. At maging sa inyong mga panalangin. Kayo rin po ang nagiging sagot sa panalangin ng aming mga magulang. Pangarap namin na makapag-aral ay hindi lang po nananatiling pangarap, kundi po ito'y nagiging katotohanan na para sa amin. At God bless po sa inyo. Thank you. Apong Dong. Well, of course, unang-una, sa ngalan ng ating mga scholars, yung mga natutulungan po ninyo, gusto kong ipaabot sa inyo ang taus-pusong pasasalamat at Maya Pauras po kayo. At meron lang akong sigurong gustong palagi na mapanatili ninyo sa inyong pagtulong at alin yon? Yung inyong awareness, pagkilala sa inyong intensyon,
bakit ninyo ito ginagawa. Okay? Mahalaga po yan. Bakit ninyo ito ginagawa? Dahil yung inyong ginagawa ay mayroong ipinapahayag yan. Ano ang pinapahayag niyan? So, tingnan ninyo. Yun ang pinakaugat ng inyong ginagawa. So, kailanman buhay yung ugat na yon, siguradong patuloy ang inyong pagtulong. Okay? At palagi po sana na isipin natin, kapag tayo tumutulong, hindi lang one way yan. It's mutual. Tutulungan kita at tinutulungan mo rin ako para matulungan ko ang aking sarili. Dahil kapag tinutulungan natin ang kapwa na umangat sa kanyang buhay, tayo rin tinutulungan din natin ang sarili dahil yun tayo. Tayo mga tao na hindi manhid. Ganon. Natatandaan ko yung isang kwento nun, isang farmer. So yung kanyang palay, maganda ang binhi niya, maganda. At ang ginagawa niya, binabahagi na niya yung mga ibang farmers dun sa tabi. Tapos, sabi ng mga ibang farmers, bakit mo ginagawa niya? Napakatanga mo. Dapat maganda yung sa'yo lang. Hindi, sabi niya. Kasi pag ginagawa ko ito, sabi niya, maganda yung sa kanila, maganda yung sa akin. Pag may cross-pollination, maganda. Kasi kung ang akin lang maganda, pangit sa kanila, pag nag-cross-pollination, hindi maganda. So, ano man ang ginagawa nating kabutihan, tandaan natin yon. Hindi natin matatalo sa kabutihan ng Diyos. Yes. Yung ginagawa natin, ang Diyos, alam niya yon. Okay? So, kaya po, yung mga tumutulong, una, maraming salamat. Ikalawa, huwag niyong kalimutan ang inyong intention. Bakit ko kaya ginagawa ito? Kasama ba ang Diyos sa aking ginagawang ito? At naniniwala ako sa aking ginagawang ito, hindi lang tinutulungan ko yung iba, kundi ito'y pamamaraan upang ako'y manatiling tao. Isang tao na may pananagutan, isang tao na hindi manhid. So, yun. Amen. Amen. Ngayon naman, tanong po natin, ano po ang mensahe naman ninyo sa mga kabataan na unti-unting nawawalan ng pag-asa na makapag-aral dahil sa kahirapan o iba pang dahilan? Paano nila muling mahahawakan ng pag-asa? Yan. Well, una siguro, pag sinasabi nating nawawalan ng pag-asa, para sa akin, una, tingnan natin saan nanggagaling yung ating pag-asa. Yung pag-aaral, yan ay isang pamamaraan lang yan. Opo. No? Isang pamamaraan. Of course, makita natin si Manny Pacquiao. Hindi naman nag-aaral, pero later on lang. So, siguro, masteral degree. una, tingnan natin yung ating kahinaan at tingnan natin yung binigay na lakas ng Diyos. Okay? Hindi naman tayo puro kahinaan lang. Meron din binigay ang Diyos sa atin. So, tingnan natin ano yung ating kakayahan. Okay? Ikalawa, na magawa natin tingnan natin, bakit nandito ka sa mundo? Yeah. Okay? Kasi pwede ka mag-aral, pero saan ka dadalhin ng pag-aaral? Di ba? Pwedeng, kasi pag hindi mo alam, basta ka na lang sakay ng sakay. O, nakita mo, aircon, yung bus, sakay ka. Papunta pa lang Baguio, ikaw punta ka ng Manila, ay mawawala ka rin, no? Kaya, pag malinaw sa'yo kung saan ka pupunta, pag malinaw sa'yo na yung pagkatapos ng buhay mo dito, ito ang inaasahan sa'yo ng Diyos, then titingnan mo paano ka makarating doon. Okay? Maring isang paraan yung pag-aaral. Okay? Katlo, maganda siguro yung magkagrupo, yung halimbawa, magkagrupo kayo. Kung sama-sama kayo doon na nakita mo na nahihirapan kayo, you can come together and then meron tayong parokya. Yes, Pwedeng malapitan. No? Pwedeng, kasi importante rin yun ding pag sinasabi natin yung paghingi ng tulong, voice it out. Di ba? Hindi yung nandun tayo, ano ka lang ganyan. Tapos nandun yung tao na, tapos
hindi niya sinabi. Naibigay ko na yun. Yung mga ganun ba? So, we need to voice out. Yes. At siguro dito ko gustong maanyayahan ng ating mga parishioners, yung ating mga parish priests, tsaka yung mga lay leaders. Tingnan natin, ito mga kapatid nating ito. Yes. So, hindi naman lahat na tulong galing sa iyo yun eh. Minsan ikaw ay parang tunnel. Daluyang ka lang. Alam mo, si Paulo, marunong si Paulo, hindi dahil lahat ng karunungan nasa iyo. Kasi alam niya kung saan hanapin yung karunungan. Library. Punta siya doon. Di ba? Alam natin kung paano natin. Yes. Bawa, nangangailangan ng mga ito, then we can announce this sa parokya. What do you think? Ganyan. Doon nag-isa ng pagbabago. This is our situation. Gusto ba nating manatiling ganito? So anong gagawin natin? May mga kapatid tayong ganito. No? So start muna siguro kung wala pang makapagbigay ng tuso ng pag-aaral. Kaya ang pwede natin gawin, ano muna ang pwede nilang gawin ngayon para makapag-ipon sila? So nakita nila, halimbawa si Boss Paulo. No? Meron siyang produkto ng mga palaka. So, tagabalat ng palaka. O doon muna. Mga ganun ba? Example lang yan. Then gradually, pag meron na, then tatapatan yon ng mga... So, una siguro yon yung bang voice it out. So, kung mayroong mga grupo sa inyo, sama-sama, tapos mayroong lalapit sa parokya. At siguro isa rin itong paanyaya ko dun sa service commission sa parokya. Kung paano going around, locating these people in the parish. No? Sa Candaba, meron silang scholarship. No? Meron sila, isa dun sa nangunguna, yung dating pari natin, active na pari dati, si kaibigan ko rin yan, si Father Jeric. No? Ilagan. So, yan ang kanilang ginagawa. So, magtutulungan. Okay? So, kung may pangailangan, huwag kayong mahiya, come out. Hanap. Okay? Come out and voice Ganun it siguro. out. No, Ayan. Carmena? Yes po. Ay doon, speaking ng voice it out, yan, si Carmena, isang boses ng pag-asa din naman. Yan. Carmena? Ayun po. Sa question po. Gusto ko din po sabihin sa inyo na yung sitwasyon po na meron ka o tayo, hindi po yan yung final destination. Hindi yan ang dulo ng kwento mo at laging tandaan po na asking for help is not a sign of weakness po. Yeah. It's a sign of seryoso ka sa future mo at laging magpa-realign ng plano kay Lord. At dapat hindi tayo sumusuko sa laban kasi po maraming naniniwala at nagtitiwala sa atin. Yeah. Yes. Amen, Carmena. Sige. Okay, so tuloy ko na, no, Carmena. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon na personal na imbitahin ang ating mga tagapakinig ngayon na makiisa sa Alay Kapwa, ano ang sasabihin mo sa kanila mula sa iyong puso? Ayun po. Gusto ko sabihin na magandang umaga po sa inyong lahat. Inaanyahan ko po kayo na huwag mapagod gumawa ng mabuti at lahat po ng inyong tulong na ibinibigay ay nagiging pagpapala sa ibang tao. At sa Alay Kapwa, ang bawat isa sa atin ay pwedeng maging bayani. Nice, thank you. Bilang panghuling salita na lang from Pongdong, Mong, ano po ang paanyaya at paalala ninyo sa mga mananampalataya ng ating archdiocese tungkol sa Alay Kapwa? Lalo na ngayon, tayo ay sama-samang nagsusulong at nagpapatuloy. Okay. So siguro ang gusto kong matandaan natin, no? At paanyaya ko rin ito at paalala sa ating lahat, especially tayong mga mananampalataya dito sa Pampanga. Yung paniniwala natin at pagtitiwala na tayo'y nabubuhay sa Diyos. Amen. Okay? Ang Diyos ay nasa atin. Okay? So, kaya maganda, siya ay ating pinakikinggan. Meron tayong panahon para sa Kanya. I know, ito'y hindi madali. Ito'y isang talagang hamon sa atin yung bang makinig sa Diyos. Kahit na araw-araw tayo'y nagdarasal ng
mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Next time, sundin ang loob mo. Parang gano'n lang natin eh. Parang sundin ang loob mo pero wala man tayong time. So siguro, paanyaya ko po yon sa atin, no, na ang pagkilala natin ang Diyos. No? Ang Diyos sa ating buhay. At sa pamagitan nito, makita natin siya sa ating kapwa. Until such time, na yung mga tinutulungan natin na hindi lang natin nakikitang ganyan sila, kundi yung Diyos ay nasa kanila. Yes. Halimbawa, tinutulungan natin si Carmela. Si Carmela, hindi lang si Carmela. Ang Diyos ay nasa kanya. At kapag ganyan ang ating pananaw, doon ang ating pagkapantay-pantay. At yun ang ugat ng alay kapwa. Kapwa tayo. No? Kapwa tayo dahil nabubuhay tayo sa Diyos. Okay? Amen. Kasinteng. So, yun, no? Kakaluguran, napakaganda ng ating naging talakay ngayong araw. Nakita natin ng mas malinaw na ang Alay Kapwa ay hindi lamang isang programa. Ito ay pag-ibig na isinasabuhay. At isa dito ay ang pagpapatuloy sa pagsusumikap sa pag-aaral. Thank you pong muli, Apong Dong. Thank you, Miss Carmena. At bago tayo magtapos, gusto muna nating batiin ang ating mga viewers at listeners at basahin ang ilan sa inyong mga mensahe mula sa ating social media platforms. Miss Doris? Yes, we have Kenneth Angeles David, Father Joseph Mary Bakay, Sherwin Salenga Tamayo, Jasper Neil Antonio, kay Patrick Tadeo from the admin office of SACOP. We have also Tess Valencia, Christian Giango, Mark Louis Vital. Hello, Mark. Jade Singyan, Camille Laksamana, and Paul Paras. Brother. Ayan, so we also have si Justin Kiambao Mercado, Raymark Teradano, Ashton Zablan, Eliza Sanel Quito, Angeline Santiago. Andyan din si Among Justin Gatos. Among, pagaling po, Among. We also have Fines Arevalo, Cherry Pie Umlas, Rosana Villanueva, Ana V.L. Tulio, John Kenneth De Leon. Catherine Daniel Orgas, Mark Kenji Zapata Galang, Gemma S. Camila, Cristel Ramos, Mark Louis Vital, Merly Manaid, Carolina Dumlao, and Emelita Sempio, Lenny Villanueva Papio, si Kong Dudi, among ay Brother Freddy Parungaw, Ampi Sagum Dizon, and Wilfred Hilario Andres. Yeah, we also have Rosana Villanueva, Reyna Ella Cabusao, Ami Sandoval, Francisco Andalio, Jessica Santiago, Christine Katakutan, Ate Lenny Reyes, Aida Anopol, Renren Intal, Noel Sibal, Camille Carion Navarro, Sila Bulaon. Ayan, may mga comments tayo. Oo nga po. Doris. From Jade Singyan, Justin Kiambao Mercado, Mark Kenshi Zapata Galang, at John Michael Fuertes. Sabi na po, Maya pa oras po. Salamat po. Ayan, from Sheila, God bless, Rose Flores. From Cherry Pie Umlas, Maya Paabak po. From Clayton Gabriel Angeles Batak, good morning po. So, yan. Kang Boss Idol Kilwa, Maya pa oras po, proud MQCan here. Shout out po kang Sir Remigio Jr., Velasquez David, HRM Coordinator. Yan. Kilala mo sila? So, Carmena? Okay. May Cortez. Good morning po. Proud SEAP scholar. May mga scholars tayo. Thank you. So, ayun. So, maraming salamat sa inyong mga pagbati at pagbabahagi. Among Dong, Carmena, may nais po ba kayong batiin o pasalamatan? Si Carmena siguro. Carmena. Salamat po sa pag-invite po sa akin dito at lalo po kay Ma'am Doris, kay Ma'am Jessica, kay Mother at sa at sa kaibigan ko si Sheila May. Maraming salamat din sa ating mga kapatid sa SACOP, especially yung nangunguna dito sa Alay Kapwa Educational Assistance Program.
So maraming salamat sa inyo. Sa mga kapatid natin dito na employees ng ating radio station, pinangungunahan ni among Pep Bakay. So thank you very much. Doon po sa mga tumutulong, no? Sa nagpapanatili sa sakop Alay Kapwa Educational Assistance. So maraming salamat po. And of course, gusto kong kumustahin ang ating kaibigan na pare si Father Justin. Parang na-stress yata siya sa Iran. Iran, US-Israel war. No? Kaya na-upset ang kanyang tiyan. So, Brad, mimingat ka. Mimingat ka. Dagdagan mo yung inuman mong danom. Thank you very much. And of course, yung mga kasama namin sa Chancery, sila Manny, Sister Wee, si among Norman Arce. So, sana magkaroon na siya ng complete healing yung sa kanyang tiyan. So the same with among Olet, pagdasal natin siya, meron din siyang sakit din sa tiyan. Pagdasal natin. And of course, kasama rin dito yung aking secretary, ang ating pharmacist, si Reverend JP Toting. So maraming salamat. Very supportive si JP. I hope inspired din siya sa akin. Yes, oo So naman thank po. you very much. So again, maraming salamat, lalong-lalo na sa mga taga-subaybay natin ngayon sa programa. Thank you, Apong Dong. Ikaw pa, Miss Doris, baka meron kang nais batiin. Binabati ko lang yung mga kasamahan natin sa Social Action Center of Pampanga, syempre. All our staff sa different units po na nagkakaisa para po itaguyod ang Alay Kapwa. Yan. Yes. Ang sabi ni Franz Ocampo Enriquez, si Gio, may pa oras po watching from Haduan community, kahit tayo po mo. Or, Assisted community na- kahit tayo. Okay. Sa Aita rin po yun, sa Haduan. Yun. Wala mo yung Kapampangan nasa ka rin. Madating lang age. Oo, yeah. Haduan Haduan niya yata dapat sana So, yun. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong pakikiisa at patuloy na suporta. Ang inyong presensya, dasal at malasakit ang nagbibigay buhay sa misyong ito. At ngayon, bago tayo tuluyang magpaalam, ialay natin sa Panginoon ang lahat ng ating napag-usapan at napakinggan sa pamamagitan ng isang maikling panalangin. Inaanyanahan po natin si Among Dong para sa ating closing prayer at blessing. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa iyong patuloy na pagmamahal at pagpapahalaga sa amin. Panginoon, mahal po namin kayo. Mahal na mahal namin kayo. At gusto namin na bigyan mo kami ng biyaya upang sa gayon maging daluyan kami ng iyong pagmamahal. Lalong-lalo na itong programa namin ng Sakop Educational Assistance, Alay Kapwa. Sa mga oras na ito, Panginoon, alam namin na mayroong nangyayari sa mundo, yung gera sa Iran, Israel at USA. Of course, nakakatakot, minsan nakakapanghina, pero salamat po sa pananampalatayang bigay niyo sa amin dahil sa kabila ng mga pangyayaring ito, buhay ka sa amin, buhay ka sa mundo, kahit sa mga lugar na kung saan ay mayroong awayan. Nawa ito po nga aming ginawa ngayon ay makatulong sa pagpapalaganap ng kapayapaan sa mga nasabing mga bansa. Ang lahat pong ito inihiling namin sa magitan ni Kristo namin Panginoon. Amen. Sumayon, Panginoon. At sumayin niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Amen po. At dito po nagtatapos ang ating ikalawang episode ng Alay Kapwa Radiothon 2026. Miss Doris, Yes. baka lang makalimutan ko, no? Siyempre, gamitin na natin itong pagkakataon ito para batiin natin
si Bishop pala sa March 14 birthday niya. So, Among, Among, advance happy birthday po. Naiyak buti na na lang si Bishop. pinaalala niyo. Oo, Si at Aposeto si naman, Aposeto din. 9. Nine, yes. So, advance happy birthday din kay Thank you. Aposeto. Thank you. Yan. Thank you, Mong. So, patuloy po kayong umantabay sa susunod na linggo. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa Health Assistance Program. Isa na namang konkretong mukha ng pag-asa. Ituloy po natin ang pagpababahagi. Ituloy natin ang pagdarasal. At ituloy natin ang pagiging pag-asa para sa isa't isa. Dito lamang sa Alay Kapwa Radiothon 2026, Sulong Padayon, Pananagutan sa Pagbabago, Pag-asa ng Pilipino. Sa gitna ng unos at pag-aalinlangan, may tinig na